Matagal nang suliranin ng Naga City Veterinary Office ang kakulangan at may pagkakataon pang may kawalan ng lalaking ruminante tulad ng baka at kalabaw na malaki ang ginagampanan sa reproduksyon o pagpaparami ng mga ito. Nang dahil sa kawalan minsan ng lalaking baka o kalabaw, gumagastos pa ang ilang livestock owners para lang sa pagpaparami ng mga alagang hayop. Sa Naga kasi bilang isang syudad, lumiliit na yung area for pasture. Yun yung pagdating sa large ruminant. So maliit na yung area for pasture. Wala nang masyadong makain. Pinagkukuhanan ng pagkain yung mga large ruminant. Kaya yung mga farmers hesitant na din mag-alaga. Sa Artificial Insemination Training ng Department of Agriculture Agricultural Training Institute, natalakay ang makabagong paraan sa pagpaparami ng mga livestock sa pamamagitan ng artificial insemination. Ito ang uri ng breeding ng livestock sa pamamagitan ng pag-i-inject ng similya ng lalaking baka o kalabaw sa babaeng ruminant. Ayon sa DA, mas mabisa ang naturang paraan kung ikukumpara sa tradisyon ng breeding ng farm livestocks. Mas epektibo rin naman ito sa kinakailangan sa produksyon ng karne, dairy products at iba pa. Isa rin sa layunin ng programa ay ang pagpaparami ng artificial insemination technician na mas makakatulong sa pagpapalakas ng panibagong paraan ng produksyon na magpapataas rin sa populasyon nito. Yung technology po ng artificial insemination, dati na po siyang technology na meron po tayo and gusto lang po natin ngayon na mas makilala yung technology at makapacitate po yung mga technician natin on how to do this technology po na malaking tulong po sa ating mga farmers, sa ating mga livestock and livestock raisers in particular. Itong training po na to, malaking tulong po siya kasi sa paglilibot ko po sa aming municipality is kulang po yung ratio ng bull, yung lalaking baka po kumpara sa babaeng baka. So yung nag-hit po ng mga babaeng baka is konti po yung access sa lalaking baka. So kailangan po talaga itong training na to. Makakatulong po siya ng malaki sa amin. Bagamat matagal na ang isinasagawang artificial insemination ay layon pa rin ng pamunuan na mas palawakin ito, lalo na sa buong Bicol Region upang mas makatipid sa oras at panahon at nang mapalakas ang industriya ng livestock. Actually, long time ago na siya. Kailangan yun nga, may mga advancements and yung iba ay kailangan din ma-upgrade in terms of this technology kasi pag improper kasi yung practice mo, what will happen is yung success rate ng insemination will be low. So, ibig sabihin, you're losing a lot of time and resources. You have to wait for 21 days again para mag-recycle yung baka. So, meaning, yung 21 days na yun na walang laog yung tulak ng baka, it's a waste of time and money. Kakakan siya. Utilizing the resources. May siyang laog. Rather than may laog siya, so ibig sabihin, nakakasave ka ng 21 days na preparation niya sa next pregnancy naman. So that's advantage. In fact, AI is worldwide practice na ina-apply in many ruminant farms. Not only in ruminant farms, sa baboy, sa manok. Pero in this case kasi ang focus is sa baka and tumulag. Ang nasabing training ay phase 1 lamang at sa phase 2 ay magkakaroon na ng hands-on at actual artificial insemination at pregnancy diagnosis bilang parte ng programa. Jem Garcia, CSN.